Cheese at Customer using TPC. So, ang unang gagawin mo is you have to identify the box type ni customer. Ang GSET nga pala ay may dalawang klase ng box unit. Merong GPNO unit at HD unit. So, ang GPNO unit is only loadable with 99 prepaid card or e-pins from TPC. So, bago ka mag-generate ng electronic pins or e-pins from TPC, you have to check the box number ng GSET customer na nagpapaload sa'yo. So, ang GPNOY box number starts with 7740-5370. So, ang GPNOY box number is composed of 16 digits. So, yung first 8 numbers should be 7740-5370. Ang plan na pwede lang i-load dito ay ang GSAT 99. Other than this, ay hindi maaari i-load sa unit na ito. So, ang pangalawang klase ng GSAT box ay ang HD unit. Ang HD unit naman ay only loadable with 200, 300, at 500 prepaid cards or e-pins from TPC. May dalawang klaseng box number ang HD unit. May 16 digits box number at 12 digits box number. So sa 16 digits box number, ang first 8 numbers ng mga HD unit na ito is 7740-5371. Kung 12 digits box number naman, ang first 3 numbers ng box number is 018, and the other box number na may 12 digits ay nagsisimula sa 025. So ito ang mga first numbers na dapat alam mo para ma-identify mo kung HD unit ba ang box ni GSAT customer. So, once na na-identify mo na ang klase ng unit ni customer, alam mo na kung anong code plan ang iluload mo sa GSAT customer. Since tayo sa TPC ang nagbebenta ng GSAT plan instead of physical card, nag-generate tayo ng e-pins or electronic pins for our GSAT customer. So, the next thing we do is we send the command to our gateway. So, ang gagawin natin, dapat tayo as a retailer or dealer in TPC, tayo yung makakatanggap ng electronic pins. So, ang command na dapat natin gawin is your retailer number or dealer number space GSAT code. So, example, kung ang box na na-identify mo is GPNOY, then ang code na iloload mo sa retailer or dealer SIM mo ay GSAT 99. So, you will type your retailer or dealer SIM number, for example, 09123456789 space GSAT 99, send to 8724 or 11 digit gateway. So, ikaw na retailer or dealer ang makakatanggap ng PIN with instruction on how to register the e-PIN to the box number of your GSAT customer. So, the next thing you do is follow the instruction on the text message na natanggap mo. Upon registration, may option ka na ibigay kay customer ang PIN at siya na ang mag-register sa box nila, or ikaw na mismo ang mag-register sa PIN dun sa box number ni customer. Kung ikaw ang mag-register, please take note na magkaiba ang registration format ng GPNOY unit at HD unit. If GPNOY unit ang luludan mo, ganito ang pag-register. GPNOY space box number space send to GSAT gateway. Kapag HD unit naman is ang itatype mo is GSAT space box number space PIN
send to GSAT Gateway. So, makikita nyo sa screen ang mga gateway ng GSAT na pwede nyong pag-sendan ng inyong registration. So, ito ang GSAT Gateway naman na ginagamit ko na mabilis na ma-credit ang plan sa GSAT box ng customer. 468-147-69. So, using this gateway, kailangan na may 1 peso regular load ka, and every time na nagsisend ka sa number na ito, 1 peso will be deducted from your regular load. Kaya, ako, isang beses lang akong mag-send. So, pwede naman, upon registration of the PIN to the customer's box number, hindi necessary na ang gagamitin mo is yung retailer or dealer SIM mo. Kung may iba kang phone na may regular load, pwede dun mo isend or dun ka mag-process ng registration sa PIN to the box number of the customer. As per experience, sa 1 year kong paglo-load ng GSAT, minsan lang talaga mag-reply ang GSAT company kung successfully loaded na ba ang PIN. So, tanong, kung ganon, paano natin malalaman na pumasok na successfully ang plan sa box number ni customer? So, if ever nakapag-send na ako sa GSAT Gateway for registration at walang confirmation, pwede mong i-check sa GSAT website kung may access ka sa internet. So, ito ang GSAT website, www.gsat.asia. So, ipapakita ko sa inyo kung paano nyo i-check ang subscription ng customer kung na-credit na ba successfully ang registration na naisend mo dun sa GSAT Gateway. So, pwede rin dito sa website ng GSAT is dun mo ipaprocess ang pag-load ng PIN sa customer's box. So, continue watching para alam mo kung paano mag-check ng subscription using the GSAT website. So, using your phone, if you have access to the internet, just open Google Chrome and then ita-type mo lang yung GSAT website, which is www.gsat.asia. Okay, so wait na mag-load yung website ng GSAT. So ito yung itsura ng website ng GSAT. As you can see, meron siyang red box with 3 lines. So ang gagawin mo is you click that one. And then, go to web loading portal. So, sa web loading portal, meron kang option for web loading, check GSAT subscription, and check GPinoy subscription. So, for example, yung customer mo na nagpa-load is isang GPinoy unit yung pinaloadan niya. So, go directly to check GPinoy subscription. And then, wait na mag-load yung page ng GSAT. And from this page, ang gagawin mo lang is answer first the CAPTCHA, which is this one na may nakalagay, I'm not a robot. Check that one. And then, you will answer the CAPTCHA. So, change ko lang muna to into desktop site and yes, you will just click on the CAPTCHA here. Answer the CAPTCHA. Okay, so let's select all the crosswalks. And then once na ma-check mark yan, just directly enter the box number ng customer para ma-check mo kung nakapasok nga ba or na-update nga ba yung box ni customer. So, ipagpalagay natin na isang GPinoy unit box ang pinaludan ni customer. So, ito yung sample box that I have here. So, yung GPinoy unit, the first eight numbers should start with 774-05370. And then, 006-7979-762.
So, check natin and then click on submit. So, hintayin natin na mag-load yung GSAT website. So, from here, makikita mo kung na-update ba yung GSAT 99 na na-register mo dun sa box number ni customers. So, from this column, you will see here subscription start. So, if today mo niload, which is, for example, that is November 27. So, dapat nakalagay dyan sa subscription start is November 27. And then, yung subscription ending niya will be December 27. So, transaction date, makikita mo, should be November 27. So, ganun lang kasimple na mag-check tayo ng customer's status ng kanilang box kung kasi minsan lang talaga magre-reply ang GSAT company if na-successfully loaded ba yung plan dun sa customer's box. So, the same thing din dun sa pag-check ng GSAT subscription. So, follow mo lang yung instruction na makikita mo sa screen and then enter the box number. So, if dito mo rin ilo-load or i-re-register yung PIN na natanggap mo from TPC, so just go directly to web loading. And then, ang gagawin mo dyan is answer the CAPTCHA, which is the one stating with the box na I'm not a robot. And then, enter the box number ni customer if it's GSAT HD unit or G Pinoy unit. And then, the PIN number na natanggap mo from TPC. So, then, click on submit. So, ganun lang kasimple ang pag-use ng GSAT website. So, mas madali dito sa GSAT website kung dito ka mag-register ng PIN if you have access to this.